nakadudong ulan ngayon, no? O, so, tayo ngayon, no, gumagawa kami ng ano. Ano ginagawa natin? Pineapple jam. Pineapple jam. So, ito na nga si Dudong Ariel. Hinihiwa na yung pin niya. So, ito na. Dito yung pag-iwa ng pin niya. Okay. Good, my future. Laban lang kayo ba? So, ito na. Ay, ikaw kayo na din ang video dirihan. Ipos na, ipos niya. Dirihan? Hindi kini balik ato dito. Pagkuhan na oy. Logi man sa 70. Wala na kamo ko na. Kilo na? Kilo na? 100. Kilo na. Ito? Ay, dito. Do pag vlog do. Ingani pag mo og. Ay, asa na ako kumpaan? Ready sa. Mapapit ang last speed. May dala niya dyan. Yo, mapagyaw yo. Okay, so ito na nga. So ito na. So ayan, so. So, gagawa tayo ng pineapple jam. Itong kuhan boy. Oh, kana. Oh nga, ako may init na. Wow! Tara dos ma'am. Kayo dali. Hadlok mo kasapan, natural naman ang kasabaan. Tika na yung kasapi. Baka malata ba? Kayo ng convincing. Sila ba with sugar? Naa mo? Pero, Kut-kuta jud. Ay, wala plato dere. Wala plato dere. Nay baso dere araw. Ayaw na man na ito maglukan sa English ba ni? sabida na ka na maluto. 1 hour. Ay, di okay okay ah. Ay, talaga okay okay bagay pa nainit. Para malugmok ba? Ilawan doon ito. Okay. So, ulo tayo pineapple jam. Nag-vlog na na. Wala, nag-vlog naman eh. Uy, listen mo sa kong channel ha. So, alat. Damak na ni. Okay, so so please subscribe sa our YouTube channel. So just search Ronald Atang TV. So okay, ito na. So ito na ang ginagawa namin, no. So makita. So shout out. Camera 360. So shout out nga pala. So shout out nga pala sa mga ano diyan, mga kaibigan ko diyan. Ano mo pa sa niya pagkabalis mo ko jud. Boy Tungkig. Usaba. Dulit naman kanina mo. Thank you. Boy, isa mo kay ani boy.
Wow. Okay, so ito nga pala yung kaibigan namin si Sherwin. Shout out mga kaibigan. Kana karos kamera Sa ba? itong Jollibee Mentor. Jollibee Mentor. mentor. Ano mo ulo tadong? Sherwin Mawas. Kaya na ba doon para mabulugmok ba? Ini mga usuron dong. Sige na budya dong. Pakwa na doon. Lolo. Oo. So, Ay, kita nyo naman, di ba? Busy kami. Lahat. busy talaga. Dito tayo pa nag-aaral ng ano. Araw ng Digos. Aral tayo eh. Pwede matingali diri ko katong gamay yung kalaha. So, ito na nga, no? So, ito na. Ano ba? Sumutol. Dam pwede Pila kami din yung inutan na mo, ma'am. Ay wala. Ilan ka minutes daw? Pila kami minutes, boy. Wala ka man gasol. Whiskey siya brother. Busy kayo? Ang mga dugay ganina pa ni dayo. Bukal naman na Mike. Ha? Pasiya ka sa may pin. Ganina ra gid bukal no. Pwede pasigaon diri ko. Kadiyot lang. Kabalor ba? Sherwin Kabalor. Sherwin, pasigaon ko diri Sherwin. Dere. Sigo pa rin mo dito eh. Nalagi ko ang ibang register oh. Okay guys, ano? Ayaw. Oh, ingon ala. Sa ay damo ni. Ano siya ko naman? Kailangan itong mapa Yes, ko, ano? Wala ko ingon ala. Di mo makapalit sa gaysan ng ingon ana. Mga dato man bebe. Saan dulo pito? Nasa kuan. So, okay, no? So, sa kuan, sa nasa... Ay, ayan na lang. Ayan na lang. So nga niyon pagpaanda ko kuha na burner ha. Gani, kahit gani wag. Ganito ang gin. Sibo gamay. Init na dong. 5 minutes daw. Video dong dito. Pagkala 45 minutes. Or na yang ato ang Dorian balls. Si Marian, ipakanta. Kane jackfruit jam. Maraming gani dam. Sa ink ni dam. Sa bag. Ako lang ning. Unsa ni pagwala pagpawala dam. O unsa pa? Chlorine. Napa dito? Ibutang cellophane. Gani, butang yung silopin ganina. Wala nang cellphone ko. Katubang diya sa kusina. Luto. Hoy, bawal dira. Hoy, bawal ako cellphone. Butang. Butang sa dira kay wala pa sila. Sud lang daw. Dili maka. Okay, so Kuandara ka na. Wala ko matong karahayan sila. nang Mahal. Sudan. Sudan. So, ngapil ni vlog imong hungit. Brad, say hi, Brad. Say hi. Hi. Subscribe. Subscribe Dodong Atang TV. Hi, sister.